Hi po. Magluluto po tayo ngayon ng kalingking. Kalingking po ang tawag nito sa amin sa Bicol. Ito po yun ang ingredients natin. Kamote. Hiniwa ko na po ito ng maliliit. Asukal. Asin. Tsaka tubig. Tsaka dahon ng saging. Paghahaluin lang po natin itong lahat. Meron na po akong ginawa kanina. Hinalo ko na. At ito po yun. Ang susunod po natin gagawin, isasawsaw lang po natin itong kamote dito sa pinaghalo natin na ingredients kanina. Tsaka gagamit din tayo nito. Ganito lang po yan. Sausaw po natin dito. Tapos ilagay natin dito. Ganyan lang po. Pagdidikitin lang po natin. Depende po sa laki ng gusto nyong gawin. Ako po kasi gusto ko yung medyo malaki ng konti. Tapos pag nakagawa na po kayo, depende po sa gusto nyong laki at dami ng kamote. Tsaka po natin ito piprituhin. Ganito lang po. Yan. Ito na po yun. Tsaka po natin siya piprituhin.